tayo'y aabutin ng gabi dito sa kabundukan. Pag-uwi natin mamaya. Rito halos one way. Pag nagsalubong ay dalawang sakyan, kailangan pagbigayan. Okay, kailangan ito lumangan pa. Nakasalubong ka dito sa ahonin na ito hindi basta makakapreno magbubungguan talaga one way pa naman. Sarap kumala dito sa bundok. Presko. Lamig ang hangin. Hindi na tanghali pagkainit. Okay, nasa main road na tayo. Kakaliwa tayo dito, kakaliwa.
big ako nito.